펼치고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Hi guys, it's me Briggs and welcome back. Hello guys, so ngayon mukbang again tayo guys. So kain tayo ng ayan, ginisang talong. Hindi ko makikita. So ito, ginisang talong. Ay wait lang. Ayan, ginisang talong. And yan. So today is dinner. Dinner tayo guys. So ilagay tayo dyan. Yung kilikili ko, sorry. Ayan, kain. So, ayan. Kain. Mama. Mama. Nagtiyak ka pa ka ng angin yun. Iya. Ano sa? Okay. Hindi mo. Uy, nabahirig na. Patay ka. Ayan na siya. Yung huling na. Slow. Punta pa. Ayan. Kain. Ayan. Hello kung guys. Kami siya guys. Hindi ka makakita. Me too. Wait ka nun. Yang! Wait, nagdula pa ka? Yung ka na? Kung na lang, B. Ikaw, go. Ate, ang diet. Okay. Ikaw pa ita. Para na itaw dere. May lang ha. Ayan, pagkuha ako ng kain. May ako na pa. Kaon po din siya.
So, by the way guys, ito ang, makikita nyo before ang video na to is, meron tayong bagong intro. So, ayun. I introduce it sa video na to. So, ayun. So, bago magsimula yung itong mukbang natin, is i-insert ko na lang yung bagong intro. So, ayun. Actually, hindi siya bago. Yung bago lang is yung mga pictures na dinagdag ko. Kasi, yung love scenario na music, excuse me, is dati pa yun, 2018. Yun, 2018 pa yung intro na yun. So, tagal-tagal na din yun. So, binalik ko lang kasi I miss that. So, yun na yung aking bagong intro. So, magagamit ko siya ng tuloy-tuloy na. So, ayun. Daghan, ani mo eh. Hindi ko to maubos. So, another rice. Nangutot, yaks. Wala gani Nangutot si Ipeng. Ala. Sumukay nagkaunta nangutot. Nagkaon ko? Ako ba? Ako. Wala utot mo eh. Sana mo siya tawa mo ko. Kada din. No? Ang init. Bahala ka. Mablit lang. Init ang kanon na. Ay. Che. Enak guys. Lembut. Ano ba? Ako na dai. Yay! Ano taman? Naman na oh. Kinuha na niyan. Hindi na ako mahurot. Gawin. Kay arte, Jude, arte. Bitaw. Oo, ang kuwan pa. Ang sinudlan kay Bildo. Namalain dira. Sige mo gulo. Silang gulo. Sa dahil ang gula siyang sen gusto. Ako, nandiyan na harap. Patay kang papa na. Ako kaipin yun ni pa. Wala. Kasi may naghukad kanong usab. Gagawin ko, be. So, gawin. Ay, So, guys, di ko na maubos. Thank you so much for watching. So, dito ko na yung video. Kahit wala itong kabulan itong video na to. So, ayun. Thank you so much. Hope to see you in my next video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. Ayun guys, thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. Bye!